Good evening. Pwede taka-aduyo ka umayon sa panagnagan nga dandani ako maanawon. Ang kay madanagan, nasurok lang ako. Wala na. Nasurok lang makadomingo. Nagpapanaw kami ito. Dahil ka, nalpas. Namamati aklat na dahil ibanghelyo. Iso tibagbaga na dahil malagit ko di pa ilaan katikista. Ada nakita na basit. Nga kasta nga kupungban. Ada naka-type, naka-computer. Nga kunana di dyan, do not work for rewards, let them come as a surprise. Kunana di dyan. Kala isumuti, kasla kasjay, kasla na imalkat la unay kanya. Kasla maibagay, ijay taste ko. Kala taste niya, kala ko maibagay, ijay karirik na. Kakasjay, kala di tay, o hindi, isipit ibagbaga ti ibanghelyo. Nahaan nyo kapagparamag, ti panagtungpang nyo, ti pagrebangan nyo, ti religion nyo. Haan niya iparamag, kunana. Kaapaya nga, alam mong tidungguna, bisungarod nga, diyak mahilig nga, agpapapalakpakan niya yun. Kaya yung Father, palakpakan na kami man. Wala, mangirecord tayo, ti palakpakan, tagmalmalam. Isong nga na kita yan, mo yung nagita tao nga, kaya't natin mapagpadayawan. Nung nagtrabaho ka, mo mapalakpakan. At nalipatan na i-mention, Father, fiesta pa'y mo. Kapay nang i-mention matayo. Isang araw na siya ibagbaga tayo. Nga na siya, haan na pakparamag, ti aramid, kapaya, no pinalakpak, no pagpadayawan tayo, ibagbagi tayo, naala tayo, tutulungan tayo. Awanan, nabagi na ito ilubong, na ilubungan ni Jay. Isang ano, ti tao ka, yes, we need appreciation. Kasapulang tayo mo, ti-appreciate. Ngayon, di appreciation na hanga iso, ti umakon, ti pidit-pidit mo. Kita tayo gamin na nagaduma. Amo yung ti tao, nagaduma nga insecure. Masapuro na ipangako na libad na. Ibaga na dyan alpas na, ibaga na dyan na trabaho na, ibaga na dyan achievements na, ibaga na dyan apaya, at dakurang iya unag sulsul na ang na. At dakurang iti unag sulsul na ang na. Isugurod niya, nagaduma ka, at rin nagtrabaho nga, pakitang gilas. Namoy sa mga pakitang gilas. Tapnula ang ma-appreciate, tapnula ang nung na napadayawan, kasi mo, dinamdamok ito, haan? Apo, damdamok mo, may ito mo, apo, ure paktiki mo, naging mas tisidang, ako naging mas mo. Hindi agsisa tayo mo, tapo nagadumot at nadarok mo nga nagitay medyo pakita, hindi umirot, ti kangitingitan, ti sisan, hindi mabukal, iti puspuson, nga ibaga tayo nga, wagas, ti panagbiyak, ti sisa, ang nga program. Aramidan tayo, nga isun tiwagas ti panagbiag tayo, kanya din ada pa nagsisinarana, ada pa nagpipinakawa, ada pa sisinnerdi, anya na gana, agkararag akas mo, ay nag-atras dam, taapaya, siyempre kalaban mo nga ron, taka-aruba mo, ha? Diyak umumaya, baga na kanya, kapiha kamay. Hindi mabukal at di puso nga ibaga kayo nga silent worker at trabaho kasi pupudnungahan na masakol na waragawag numunin waragawag tayo do tinararamid yumot already tayo lagi mong yumot at kado kumaan nung nga isok misyon tayo di mangipaspasik at mangipaspasindayan nakagaygayat tapasindayan mo taan kaya di mo bagbagi tayo tisarserbiyan tayo. Kamu yung kabansa ka lang, hindi barangay mo ta, o rekas kasanumot ato. Pagyamanan kayo mo ta, idagrubot kayo nga sisa, o rin nagpandemya ka na. Marinamot nga daking maga, marinamot nga nagnaan na, marinamot di puso yung mamaya, at dalatamo na kita, awang bibibiyang na, ha? Kebs ko na dalatamot ka ha? Alam, normal dito, kasta nga rin kita ako. Nga magdamot ang nari, nangamhan mo nga magaling nga warwara dawag tayo ang kanayon. Kaapaya, naala tayo nga rin guna tayo.
Haantay mga insecure, or kaya di parokya mo agad, no? No, balbalin kayo sumarog nga, ado dagiti mga ibagbaga nga, ado mat at tinata, no, haan nyo imulmula di pangungot niya nga, nakaado kami. Umintintasan, ngumapot pidit-pidit niya, iso tumangsit kay pang. Isugarag nga naikat dagiti agin tuturay, dagiti umay paspasikat, dagiti umay padpadayawan ka, ops, saan nga kasta? Basic principle ti parokya ng imbaga tayo, idi sumangkuda, dinagwa na gas-asembly tayo, nagkong-kongreso tayo, anya na niya, di talent mo, iburay mo. No anyaman na lain mo, iburay mo. Tapno pumintas, ti pa nagserbi. Haan na umay mo ipasikat ka na kami. Isugur na nagbibinuray kayo, haan? Oh! Ada nang iburay ti narayo nga bugbuo, dati bagnut na nga dati ko, ada mo mangiburay ti abal-abal, ada mo kahaan, nagmayan. Nagmayan, di iburay mo lang, nagti kanyang ititalog mo, nasani ko, itulog mo. Nangaro na haan mo ka may paspasikat inyo konbento, may pasikat inyo nga maiwaragawag, kuna tayo idi, nagkasapulan ni kaarubang sikat ti umuna, iso ti umuna, tulungan. Iawag pa'y makaamo. Isugarod niya, dahil katayting mo may paspasikat. Maya, ang problema, nagsiyaat. Kung kayo may sa ninanang o nilululong, agbibiyag na o pagbiyag na, sakbay mo o maidato ng itit mo. Nga nagmayat ka report mo. Po, dumot at agtayting na pasindaya. Ako nagdadaktil di damo. Hindi at tangitingitan ka, makorek di puso ka, out. Hindi ko matay kay tulaan mo. Bagkatan nyo na iyabot. Hindi mo damdamo ka, apo. Nakamiti ka ng atuan. Wala ang problema. Hangapin ng atuan di tayting. Pinangatuan di puso, hindi ba nagtalakin niya ako. Diyos na agdaan ka. Well and good. Hangapin nilita. Hanga di jitak maagapir nga dakay ti kanangatuan. Uri ka tayting mo dakay ti kanangatuan. Hindi mo taka-aroban. Awang mo makaka-aroban. Hanayon kasi ti bagbagatay ide. Wow! Nay. Hanayon kasi ti bagbagatay nga nabayagan nga ti panagsisa, wagas, ti panagbiag. Kada ti panagdaldaliasat tayo, kasi nga talaga, adhaan tayo ma-perfect. Awan ma-perfect tayo programa, uri, di pa kayo uri sa ginno. Nung at least, maipangato tayo kasi di standard di panagbiag mo dito. Nangaro na ti pamati, kadi gagaro pamati, di panagdibusyon mo, panagkararag mo, bunga na ti transformation, conversion, transformation, makan itignisyon. Di gagaro ti karigagay tayo. Hanggang na tayo, ano dating ko bagay? Uwag ang dakal. At dunara. Very good. Kaanong ko mamaulit? Depende di paday. Depende di pastoral leader. Ada conversion na diya, awan. Pakitang gilas na diya. Dahil ko ako nagmayat ingisa sa amin. Hindi mo damdamo yung may agrobot mo tisisa. Ako may sa mo umayagi padamag. Imbes nga sharing lang ka. Ako nagpapasika da. Ako, nada ko. Ako naman ka rin. Ako nagmayat din ko ni. Ayan na konversyon. You do not need to mention. Hanga masakol na umay mo ipadamag na agapir ka na good kanya. Na may mayat ka jay, maamamwak ng or-uray. Wala ni Apo Diyosan, maamamuan ni Apo Diyosan, na or-uray ng trabaho kagayan silently. Dahil katibiri ko. Hanga di jay, padahamag versus reality, magaminti tertiray mo. Nugi padahamag ka mo, Apo, kung ang laki, hindi mo tayo. Jay realidad ti panagbiag ka amamad. Namapay nga nagatit ibagbaga tayo katabsat. Dayay structure ti biag dayay niya. Nalpasa ko. Kaya't yung mangulo saan kumanaw ako. Kasi ibagbaga tayo idihan na structure. Ituloy man din pa din yung sistema tayo. Nung nagbaling di ba yung pamilyang kaamong ti makikaaroba, di sisayo amo yung ti agsisin nakita, abiyag lang ka dahi. Ang masapol na surutan, di eksakto di dyan ko tayo. At least nung napadasan nyo dahi dyan, ituloy yun. Agsisin narbi, agsisin naramay kayo. Later, good yo, congratulations. Apo, idi agarmana kayo, aging katata, di kayo sa kayo naturog.
Higagat iyo, pisigla iyo. Mayatit na ang problema. Di aktibo makungkunayo, ang problema na ito. Tilaan sa lugsod, no, anya dahi kinaaktibo. Gaputa na nagbaliw nga puso, no, gaputa kaya mo ka maipangato. Lawagin nyo ba dyan? Baka di na aktibong ka, tapulaan apir tubigon mo, kababain mo ka mo, din niya po na pa, pisakti sa serbian nyo, mukat yaw. Awanan, kamalilaktaan. Gata, umagibar ka pa niyo, arapo po niyo, suportaran niyo, ipakita niyo, ginapudno nga agserbi, no, anya di kinapudno niyo, idi, dagdagan niyo. Kaparakin ni Apo Diyos, para ti panagbalbali yung ti puso, agraman ti gibong yung, dahil magla mission tayo. Kaawang maakin ko ko ti mission. Nahanda nga ma-recognize na effort yun, dahil mo ti number 1 nga ibagbaga tayo, hanggang masapong nga ma-recognize na effort. Amo ni Apo Diyos. Amo ni Apo Diyos, no sino tinapudno kanya tayo. Na nagpipin na nga ito. Wanak nga rin, ulitin kayo. Naipangpangatong di bagbagin, kurang namin dito, awang nagyan na ito, empty. Iso nga masapong nga pilapang. Kaslala. Kaslala nakagagdagat. Kaslala nakaaktibo. Kadagayan sumsumlatan na. Kadagayan kurang ng sumsumlatan na. Dahil natural kabiyat siguro nga, wagas ti, kanagbiag, nagmaya natin baga na dito'y ibanghelyo tayo. Kita nyo hanya pagpasindayag. Kunana, nyalag ito nyo, no aramidin nyo dito'y pakaiday-dayawan ti tao na awat yung tigunggunayo. Awaan yung ti ornong mo para jay langit. So nga impasika mo ka-aramid mo, minus 1,000 points ka ijay langit. Uwan maya mo, uwan masapag appreciation, iso di pa na-appreciate ko kada kayo, congratulations. Nangruna kada kayo, nga nagtrabaho nga napudno, kin at trabaho to pala ang tinapudno, na pakaiday-dayawang ti tao. 1 year, ay 6 years and 1 month, nagkakabwa tayo, imayak na ti pamilya kada kayo. Hindi mo ti basic principle tayo. Adun nagkapsutan, sulnitan ti panakaawat ken panag sisinnarangan. Adun na sursuro kayo o resa adun na sursuro ka na kayo pagyamanan kini Apo Dios ng mga masapol na iparamman. No adun to kailaan ti pagkurangan na itumutuloy yung tulata. Kati mission tayo kaagtay tayo. Haan nagsardin, haan na nagsardin. Ang nagbibiyag tayo ito kailaan, ang aramidong tayo ito kailaan. Ito ka na tipong-tipong tayo, agyaman ni Diyos. At ang bendisyon din grasya na. No, wag nita na dahil pusong ka, limawag ka, naawatang timisyon na, dahil congratulations. Una garot idin na, adala ka may sawon, madwa nga matukay tiri na agbaliw, umangay dahil. Nating panunutan, nagbaliw tayo amin. Tingong pang panunutan nyo galing ka, di ka araw ba, di pa nagsikalatan ka. Nang pang panunutan ta ka araw ba mo. Kaya kapag yamanan tayo, dagiti pamilya yo, amin-amin, kasisaan nyo, dagiti agdati bro, nang suporta ka na tayo, di agrikat tayo. Iti programa, ti parokya, nagadong. Na-emensyon tayo kumaamin ka, atidog ng haan, amudan, amu tayo, nanya ti ramidon tayo, pagyamanan, ikararagan. Dagiti grasya nga naintin ng matawang, pagyamanan, ikararagan. Nagdanagkapsutan, sunitan ka mo sumarunod. At sisinarangay kayo no, anya di puso yung nga pariin na yung isumulakan, kindagdagan nyo. Diyak kaya't namang mga gani bagbagayo nga, diyak ka nga agsabi na awang ni Father no, katusan kay ko pala. Apay Diyosak kaya. Awang na to, nangat ko makita. Diyak ko kayo agparparan ka na kayo. Nangat to mga mailiw ka na kayo, mailiw kayo ka na kayo, pambara. Kung asiyali ka. Awang to, nalpasan, di mission tayo ng pagyamanan di jay, dumuyo, suportayo, di ayat yo, di palagsisin na ranay tilaunay, pagyamanan ka, dagiti ng puso na nakarik na tinisyo, dagiti ng marunaan.
Kadagitay mo kung may umaagpang mapangatungan matinag, wala ikararagan tayo ina. Handa pala na awakan. Handa pala na kita umiagpak kakder, natitiling da, ipupo da misyon. Mga dayatin ang rubyan tayo, handa maawakan. Tadi da magamin na kay kongreso pa na tayo, di da mo na adal humingkan niya tayo. Kaang mga sumbrek di adal, iso nga madlaw mo di Dayahan na nakaawat ti misyon, nadlaw mo, adupay lang, iti umektakder, iti sango ka da umektakder, ti paruto, iti pagurot na ti misyon, mangabak, ada imnabak, ada This is our church. Simbaan nyo dito. Da kayo ti simbaan. Ipahit na yun, dahil ka-aktibo yun, dahil ka-saya yun, ipahit na yun, da kayo ti simbaan. Nangyati mo muna, nangyati dyan. Nung narinang niya po Diyos, adda conversion, panagdang value, transformation. Anya ti maibunga na dayay mission. Anya ti umuna na mission, no addan pa nagkikin na awa ka no addan pa nagisakit mo kini kabsak mo, no among ti mari na ti tulong mo kini kabsak mo at mari na mong ti mission. Kung ulitin tayo, anya ti primary mission tayo, no mari na ni kaarobam na addaking ka ni Kristo. Tartaray timisyonan. Ya? Hanga masapul nga maibaskan. Hanga masapul nga dakkel. Hanga masapul nga maipadamag di misyon. Di pa nang ipari na adda ni Kristo. Ala ka nung kasta ka congratulations. Agyaman kada kayo mo. Narinak mo ti etin gumuyo. Narinak latamo di kita ko silap kin Dio. Kapag di Dio amo bungal-bala sa akmot at tilikodan niyo. Bew! Bungal-bala kada kayo. Awam mo. Dagitay hang nga nakagusto, nalani ako yung timang sulsulit, hang tayo nga perfecto nga tao. Kaya ituloy tayo. Ako ituloy tayo, kaya biyan. Kaya ron ang malauna ako, ibiyag dagta puso. Kasi ano nga, nagbiyagan nga naragsak nga, tumulong kinikabsat mo, kada ni Kristo. Nga magkumpit, ang muyo di competition, ang tatakaw, tinagsak na itan. Nung magikumpit kayo, kakawon na aragsak yung kaya addan tulak kan pinpintas, addan tulak ka na namnamay, addan tulak ka na makna kung hindi kayo. Kasi kung nabagit ang kumpit ka tidir, agiyak apal ka, hala yung bagpay kanya na ni. Uy, among kanya, siya tutwa, uy, hindi na maguguyaban na talikutan. Hindi kung nabagit ang kumpit kayo, makingin nata kayo, takawon na tiragsak yun. Yun na, pero haang kang tupulos nga naragsak. Nga nakagabsak, God bless patiki. Nga ako Diyos ko matimang tarabi kada kayo, magbendisyon kada kayo. Jay arangid yun, di ka naman nagparabo, di pa nagsisinnaranay yun, amo tayo, at ado ang bendisyon. At ado ang grasya, piawakin. Kangro na ang nalauna yun, ha? No nadaan kayo tinaragsak, nawaya ang puso, para kini ako Diyos tayo po. Hindi ko na tayo oras adotisan ito no agluluamot na puso kin karawang nawan natin sa binigaitan nalani ako Diyos kumutimang tarabi kada kayo may bati kada kayo laglagi ito nyo dapat do Domingo ang misa tayo niya baka ang kay puto na umayon ka ang dihaan dapat do ang Domingo ikararagan da mo ibaro ang misyon baro nga pakaipurwakan nga do ti kaharit na nakamot ti biyag ni papadi, narigat ti biyag ni papadi. Nagdum madakamot lang ti pinarigat. Mga tao gagad sa mumutla nayon ti biyag ni. Kararagan ta kami, kasapulan ti kararagan ni. Na masapol nga madaan kami mo ti baruman nga inspirasyon tapno maitong kulay ng tanang misyon. Baruman nga pang nakaawat tapno baruman nga panagserbi. Hindi pa din umay kada kayo. Mestro idi, formator ko idi. Naanos, ipamilya nyo, dalin yung tumat. Ayatin nyo, pagserbian nyo. I-welcome nyo. Sugar ti kasapulan na ibilang yung makamong ti pamilya nyo. Ikamuudyanan na ti amin, kaslakanayon ng kuna kayo, ti Diyos kumati, maiday-dayaw. Haan ko mga datayo, ti Diyos kumati, maiday-dayaw.